Atinta mo po may nga panugaling na nang minsan anjang numanuta mo, bala mo maging automatic ni kay katamo iti. Halimbawa po, nga manong ko po is, we tend to compare people. Mari po pangong paratala rin tao. Halimbawa po, nandun papunta ko kini, makatulak, akwento kaya po ining metong kareng ka na akong parishioner. Kukwento na itang karelang pamanungkulan, kanitang panahon da. Ang po kaning pamanungkulan, darening ngening keng karelang barangay, keng karelang chapel. Sasabihan na kanita amo nga na, makanining gagawa mi, kilalakad nung miyabe-yabe nga na, tsaka kailangan kompletong kwenta, mo pwedeng sulat mong gamat, kailangan nating resibo. Ngeni, lumakad yung bisang lumakad, potang kaya may mambalo nung magkaning lulub, nga na po, potang kaya lamang resibo, kaya karelang gagastusan, may balo nung magkanong dinonate na ning tao. Yang kaya po, dapat itang kalupanan itang gagawan ni kanita. We tend to compare. Wari na po, bayo yung pari. Yung pari mi kaganakana, salamat mi palitan niya, lanitang buisit. Wari po na, you tend to compare. Then kayo nasabihin, may litang mi ako min pari, mas bulimi yo. Hindi masyado yan stricto, karakalaburi. Kukompare tala po. Then nga doang bagay nga reti. Nasabi ko po, neng kaya, andyan pang biro-biro mo, o tatitamuala ko keng sarili tamo, kukumpara tala. Dimbalang mo netong, kinamong obra, ay mas masipag ini. Ay, so tak na king katamad dyan, so ngating kampe pagawa ka niya, manay kang Pasko, bayo yung mayari. Nga po. Itabang, kaya katamo, agad-agad tamo pong lalawin, ikukumpara ng tao, kaya tameto nga tao, sitwasyon, kaya meto nga sitwasyon, nga rapin po. Panahon ng eleksyon. We compare people, ining tao ngayon ketang tao ngayon ito. Kaya po, pantunan tamo nung ninong mas matimbang. Kaya katamo po, yun yung ugali tamo. Pero, potang lawen tamo po, inka nung pamangumpara, atin niya pong adwa, tuturo kay katamo, maging panabilin kay katamo muna. Sabihan da po, pamangumpira, masanting. Kadwa, pamangumpara ka no, masanting. Kagulo na po. Yes and no ya. Ngarapin sasabi. No, potang kukumparaming sarili mo, kukumparaming sitwasyon, kumparaming metong nga tao, potang kay, ang gakayo ketang pangumparan chismis. Ang gakayo mo ka rin, lalawin nyo mo itang matsura. Wari po. Yes, uling matcha-challenge tamo. Potang we tend to compare ng kahit challenge tayong sarili tamo. Ay, dapat makaniningawan tamo. Dapat agawa asalese tayong makanining. Maging masanting ya po. Nga tamo pin. Nung etamo mo manatili kitang negative. We try to challenge ourselves kitang masanting. Halimbawa, kempong familia. Kukumpara yoreng anak yu, kayo pong pengari. Ay, anak mong mas biyasa ya kita, king katamad magaral. Ika pong makaramdaman ting metong anak. Ima ko, favorite ni kuya ko. Yan ang yo, ako nang akong marok. Ang kakaka rin. It becomes negative. Wari po, sabihan tamo, no to comparison nga na. Pero po tang sabihan ng imamu kaya ka makanita. Ngayon kaya na sabihan mo kaya sarili mo, you challenge yourself, ay lawen mo man, lampasang kaya pa'y kuya ko. You challenge yourself na ating kang agyong gawan, ating kang akarapat, ngarapin po kaya sarili mo. Then, iyong makpangi kinumperda ka, kasasakit talub nun matcha-challenge ka. Kailangan kaya pang samasnan, ay kailangan ko pang gawan ng masanting uling. Potang akakit mo, makatula na nito, agyo mo pala, matamad ka mo. Wari po. O insan impong paganakakarin, we do not compete. Kapo makipagpaligsahan keng metong nga tao. Noon makipag-compete ka keng sarili mo, keng katamaran mo, keng kawalan mong disiplina, o yan hindi dinan mong laga. Kailangan mawalay ni, kailangan mibayo ni, kailangan maragol pong pandisiplina keng kekang sarili ng harapin po. Bangka nita, alabayo me. Potang lawenta mo po, when we challenge ourselves, harapin po sasabi, mo personal benefit para mo keka. Nung nebalo mo kayong sarili mo, gagawa mo itang pamagbayo, challenge kayong sarili mo, uling makasawap mo rin ini kareng aliwa.
ken pamilya mo. Halimbawa, sabyanan da ka po, katamad mo, te karugugawang paralan manintunan para keng pamilya mo. Then, paano mo daramdaman ta, matcha-challenge na kaya sarili mo. Gewa mo, pagka sumikapan mo, uling balo mo emo naman keng sarili mo, ketang pamilyang at yung manenaya keka ngarapin po. Ini po may ito nga bagay na akit tamong papalto na ng ginukya katamo kay may pabalita ngene. Sabi na po nitang tawling party, paborenta niya po itang mabandian po ning katiwala ng ginawang paralan. Ngunitang last part of the gospel, uling may gitla kabyasnan mamahala ding taong makayato kesa ka rin taong makadiyos. The Lord is comparing people na worldly with people who are spiritual, na sabihan tamo po, na makadiyos kay nature. Ang hanapin, ano palang agagawa yung bagay nga hindi, edi mas masanting agawa tamo mo naman, ining makadiyos sa bagay. Nung makagawa tam paralan, kimbiya tamong nini, ay ba, dapat mo naman makagawa tam paralan, kimbiya makapatungkol kin Diyos. Mekad, kanako po akakikini sa challenge. It is not pampalati kay katamong pangataw, ngarapin po, na lupatamo mong pera, lupatamo mong material na bagay. Noon ba na mo, sasabihan na po, ning Ginoo kay katamo, kagaling ta pala. Sana itang galing tamong ita, iya mo para keng karokan, lalo na keng tayapan. Itang galing tamong ita, mas lalo ya sana lulto, keng kay katamong sipagan, potang karas, at lalo na pamipasyag taking kasalpantayanan. Ini po yung akakit kung panagkat na ning may pabalita kay katamo, kimbye. Sabi ko, Pen, may asatamo pong mamaralan. Nga napin yung balita for 4.2 million lakanureng alang obra Pilipino. Pero balo tamo po, we are surviving. Bakit? Gagawa tang paralan. Dating sabi ko, Pen po, barista king meto nga barko, kata pong sasangkap kape. Uling rugong alaning obra, ala na pong magtur, inggewa na ginawa yung sidecar, migbaristaya ken lele dalan. Sosyalya pong kape, intitinda na, karakal pong sasali. Biasa tang mamaralan, nga napin po, balo tamon, etamo buring magkasakit. Sana makanini mo naman kimbiya spiritual, makagawang paralan na sana etamo magkasakit. Sana lalo tamo ilalapit kin Diyos at aaya asasalese in sabla tamong kinan arapanan ng Ginoo.